Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lolo Ukbit. Taong 1971, Tunga, Leyte. Itong mga panahong ito, nasa 78 taong gulang si Lolo Ukbit. Meron siyang 3 anak na ang 2 dito ay nag-aaral pa lamang sa sekundarya. Ang panganay ni Lolo Ukbit ay pinili ng tumigil dahil sa kakapusan nila sa buhay. Sa kanilang lugar, kilala itong si Lolo Ukbit bilang isang manggagamot ng mga karamdaman ng may sakit. Halos lahat na yata ng karamdaman na maaaring danasin ng tao ay nakainkwentro na niya sa halos humigit 5 dekadang serbisyo. Bagaman matanda na ang kanyang katawang lupa, nagagawa niya pa ring mapanatili ang kanyang pisikal na lakas. Sa ganoong edad, nakakaya niya pang magsaka at mag-araro ng ekta-ektaryang lupain. Kaya din niyang manatili sa ilalim ng sikat ng araw sa loob ng ilang oras nang hindi nahihimatay o di naman kaya'y nakakaramdam ng kakaiba sa katawan. Dahil sa ganoong abilidad ni Lolo Ukbit, marami ang naging tagahanga niya. Isa na doon ang kanyang panganay na nag-asam ding sumunod sa pinili nitong landas. Subalit sa kabila ng magandang katayuan nito sa kanilang baryo, meron palang ikinukubling sikreto si Lolo Ukbit na matutuklasan ng kanyang panganay na anak. Sa pagsapit ng linggo ng Semana Santa, naging abala ang lahat ng antingero sa kanilang lugar. Si Lolo Ukbit, piniling debosyonan ng kanyang mga agimat nang sa gayoy mas lalo pa yung lumakas kesa sa orihinal nitong kalagayan. Dahil sa panahon yon ng mga may lihim na karunungan, kung kaya't nagpasya ang 2 niyang anak na sila na muna ang magtatrabaho habang abala pa ang kanilang padre de pamilya. Ordinaryo na para sa kanila ang ganoong sistema kapag sumasapit ang Semana Santa sa kadahilan ng taon-taon itong ginagawa ng kanilang ama. Sa pagtungtong ng Lunes, naging abala ang mga anak ni Lolo Ukbit sa pagtatrabaho. Ang matanda noon, nananatiling nakakulong sa kanyang silid, nagdadasal ng taimtim. Gabi lang din yun lumalabas sa paniniwalang ang sikat ng araw tuwing umaga ay nakakaapekto sa kanyang karga. Sa pagsapit ng hapon, umuwi ang panganay ni Lolo Ukbit para kumuha ng maiinom. Nakalimutan kasi nilang magdala ng tubig sa sakahan dahil sa kanilang pagmamadali noong umaga. "Tay, nandyan ho ba kayo?" Bungad na tanong ng panganay nitong anak habang nag-iigib ng tubig sa kanilang banga. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumagot sa kanya ang matanda na para bang abalang-abala yon sa kanyang ginagawa. May naririnig din itong nag-uusap sa loob ng silid ng matanda na animoy meron yung doong kasama. Dala ng pagtataka ng panganay niyang anak, nagpa siya yung sumilip sa silid nito. Hindi naging mahirap para dito ang masilayan ang loob ng silid sa kadahilan ng kurtina lamang ang naghihiwalay sa kanilang sala at sa silid ni Lolo Ukbit. Pag-aninag nito sa loob ng silid ng matanda, bumungad sa kanya yung nakaharap sa salamin, merong daladalang kandila at para bang kinakausap nito ang kanyang sarili. Panay din ang pagbulong ni Lolo Ukbit ng mga katagang hindi niya maintindihan na tila ba dahan-dahang nagbibigay sa kanya ng sakit ng ulo. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumitaw sa noo ni Lolo Ukbit ang ikatlong mata na doon pa lamang nagpakita. Paglalarawan ng kanyang panganay sa mata nitong lumitaw, kulay berde ang kulay nito at meron yung nagliliwanag na pulang bagay sa paligid.
Wala ring pilikmata ang matang yon at panayang pag-ikot nito na parabang hindi napapakali. Maya-maya pa, bigla naman niyang nasipat ang pamumula ng mga mata ng kanyang ama habang pilit yung nakikipagdiskusyon sa kanyang sarili. Sa puntong yon, doon napagtanto ng panganay na anak ni Lolo Ukpit na merong ikalawang katauhan ang kanyang ama. Matapos niyang masilayan ang mga kaganapang hindi niya inaasahan, bigla namang napasilay sa kanyang kinaroroonan ng matanda. Rene, alam kong nandyan ka. Pwede bang malaman kung bakit mo ako pinagmamasdan? Seryosong tanong ni Lolo Ukbit. Pagkarinig nito ng kanyang panganay, agad din naman yung umalis sa kanyang kinaroroonan. Tahimik itong gumapang papalayo, subalit nagawa yung maabutan ng matanda. Bago pa man makalabas si Rene sa pintuan ng kanilang bahay, bigla naman yung natigilan nang marinig niyang pumadyak ng 2 beses ang kanyang ama. Rene, uulitin ko pa ba ang tanong ko sa'yo? Muling tanong nito sa kanya. Dahil sa sinabi nito, wala na siyang naisip gawin kundi ang tumayo upang kaharapin ang kanilang padre de pamilya. Kampante naman ito kahit papaano sa kadahilan ng bistado na niya ang ugali ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman siya nitong niyaya papaloob ng silid upang kausapin ng masinsinan. Habang nag-uusap silang dalawa, pansin na pansin noon ni Rene ang labis na pagkabahala ng kanyang ama. Animoy meron siyang mga bagay na nakita dito na ayaw nitong mabunyag sa mga tao. Dala ng kanyang kuryosidad, minabuti niyang ito ay tanungin ukol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Tay, bakit ho parang balisa kayo? May masama ho ba sa mga nakita ko? Mahinahong tanong ng panganay nito. Masama. Lahat ng bagay na nakita mo kanina purong masama. Rene, isa lang ang hiling ko sa iyo. Maaari bang wag mong ipagsabi ang mga nakita mo kanina kahit sa nanay mo? Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Rene, minabuti niyang iklaro sa kanyang ama ang tungkol sa mga bagay na kanyang nakita. Mas mainam na maintindihan niya ito nang sa gayoy mapigilan niya ang kanyang sarili na ipagsabi yon kahit kanino. Matapos nitong marinig ang kanyang kahilingan, wala na itong nagawa kundi ilahad sa kanya ang nakakagimbal nitong sikreto. Ayon sa kanyang ama, meron siyang 2 kaluluwa. Isa dito ay ang muka ng albularyo, habang ang isa naman ay ang muka at kaluluwa ng isang aswang. Yon ang palagi niyang idinadaing sa kanyang panalangin tuwing Biyernes Santo sa pagbabaka sakaling magagawa niya yung malunasan. Dagdag pa ng kanyang ama na pagod na siya na tanganin ang kaluluwang yon. Bukod sa marami siyang naririnig na tinig sa kanyang isipan, may mga pagkakataon ding hindi siya nito pinapatulog. Minsan, kapag sumasapit ang gabi ng panginginain ng ganoong uri ng nilalang, nakakaramdam siya ng labis na pagkagutom sa kanyang sarili. Lahat ng pagtitiis ay kanyang ginawa, maiwasan lamang na mangibabaw sa kanyang katawan ang masamang kaluluwa. Sa halos humigit 7 dekadang pananatili ni Lolo Ukbit sa mundo, ginagawa niya ang lahat upang mapangibabawan ang demonyong nasa loob ng kanyang katawan. Marami na din siyang ginawang ritual sa kanyang sarili, maitaboy lamang ang nilalang na nagsisilbing bangungot para sa kanya. Ayon pa kay Lolo Ukbit na ang 3 matang nakita ni Rene ang sumisimbolo sa paglakas ng kapangyarihan ng nilalang. Habang tumatanda ang kanyang katawang lupa, unti-unti naman itong sinasakop ang kanyang pagkatao.
Isa yon sa kanyang mga rason kung bakit sa ganoong edad nagagawa niya pa ring magtrabaho. Matapos itong marinig ni Rene, tila ba lahat ng kanyang katanungan ay nagawa ng masagutan ng kanyang ama. Bagaman mahirap paniwalaan ang salaysay nito, wala siyang magagawa kundi ang maniwala dahil siya mismo ang naging saksi sa sinabi ni Lolo Ukbit. Maya-maya pa, agad din naman yung nagpaalam sa kanya na babalik na sa silid nito. Habang nakaupo siya sa kanilang sala, tuluyan ang nakalimutan ni Rene ang kanilang trabaho sa palayan. Kung hindi pa siya sinundo ng kanyang kapatid, hindi niya pa maaalala na meron pala silang pinagkakaabalahan. Makalipas ang Semana Santa, naging maayos naman ang lahat. Sa pagbalik ng mga ordinaryong araw, ay siya namang dahan-dahang pagbabago ng kanilang ama. Kung noong una masiyahin ito, ngayon parang palagi na itong galit at aligaga. Madalas din nila yung masilayang umupo sa gilid ng punong naroon sa kanilang bakuran habang nakapikit ang mga mata at animoy nagdarasal ng taimtim. Sa loob ng isang buwan, nakasanayan na nila Rene ang ganoong gawain ng kanilang ama. Hindi na nila yun ninais pang pansinin dahil alam nila sa kanilang mga sarili na wala silang kakayahan upang pigilan ito sa nais nitong gawin. Isang araw, merong bumisita sa kanilang dalawang panauhin na magpapakita kay Lolo Ukbit. Si Rene ang unang nakakita sa mga ito, kung kaya't siya ang unang nakaalam sa kung ano ang pakay nito sa kanyang ama. Ayon sa lalaki, magpapatingin lang sila sa buntis niyang kinakasama sa kadahilan ng ilang gabi na yung walang tulog. May mga pagkakataon ding binabangungot ito at palaging kinukumbulsyon kahit wala namang malubhang karamdaman. Nang marinig ni Lolo Ukbit ang salaysay ng mag-asawa, dahan-dahan naman niyang pinapasok sa kanyang silid ang kinakasama nitong buntis. Pagkahiga nito sa kanyang higaan, agad naman niyang kinuha ang langis na ginagamit niya sa panggagamot habang patuloy na tinatanong ang kanyang pasyente. Matapos niya itong maipahid sa kanyang kamay, doon na niya inumpisahang hilutin ang buntis. Kahit ayaw nitong magpahilot sa kanya, wala na yung nagawa sa kadahilan ng ipinagsapilitan ni Lolo Ukbit na yon ang kinakailangan niyang gawin. Dahil sa may tiwala naman ng kanyang pasyente sa kanya kahit papaano, kung kaya't hindi naglaon pumayag ito. Habang nasa kasagsagan siya ng paghihilot, rinig na Rene ang malalim na paghinga ng kanyang ama. Nasisipat din niya yung panayang pagbulong sa hangin na para bang meron itong ipinapakalat na usal sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napasigawang buntis ng puwersahang daganan ni Lolo Ukbit ang tiyan nito gamit ang kanyang kamay. Paulit-ulit niya yung ginawa na para bang labis siyang nasisiyahan sa pagtitiis ng kanyang pasyente. Nang hindi na maatim ng asawa nito ang ginawa ng matanda, agad naman niya yung nilapitan at sinapak sa muka. Pagbagsak ni Lolo Ukbit sa lupa, dali-dali naman yung tinulungan ni Rene habang nakatitig sa lalaki. Nang akmang susunggaban na niya ito, agad naman siyang pinigilan ng kanyang ama habang nagwiwika ng, "Huwag, Rene. Hayaan mo siya. Hindi nasusukat sa isang pagkakamali ang kabuuang ugali ng isang tao. Maaaring hindi niya nalalaman ang kanyang ginagawa, kaya na may naging padalos-dalos siya sa kanyang desisyon." "Anong padalos-dalos? Hindi mo ba narinig ang sinasabi mo? Pinapatay mo ang asawa ko. Ano sa tingin mo ang gagawin ko? Pupurihin kita? Isa kang baliw. Baliw na matanda." Galit na sagot naman ng asawa ng kanyang pasyente. Matapos nitong makapagsalita,
Agad naman itong inakay ang kanyang asawa papalabas ng kanilang bahay. Kinahapunan, pumutok ang balita sa kanilang lugar ukol sa ginawa ni Lolo Ukbit. Marami ang hindi natuwa sa balitang yon, kaya na may mangilan-ngilan sa mga ito ang personal na dumayo sa kanilang lugar upang mapagsalitaan ng masama ang kanilang pamilya. May mga nagbanta na din noon sa kanilang buhay at merong nagpakalat ng haka-haka na isang aswang ang matandang nagbabalat kayo bilang isang albularyo. Sa paglipas ng isang linggo, hindi naging maganda ang pakikitungo nila Lolo Ukbit sa kanilang mga kababaryo. Bihira na sila noon tumungo sa sentro, gawa ng sila palagi ang naging kumpulan ng lait ng mga tao. Akala nila Rene na kung hahayaan nila ang kanilang mga kababaryo sa ginagawa nito, magsasawa din yon. Subalit nagkamali siya. Isang gabi, habang nasa kasagsagan sila ng pamamahinga, bigla naman silang nagising nang makarinig sila ng mahihinang pagyapak sa paligid. May mga naririnig din sila noong nagbubulungan, indikasyon na merong tao sa kanilang bakuran. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumapit ang kanyang ama, habang hawak-hawak nito ang nag-iisa nilang tabak. Rene, gisingin mo ang mga kapatid mo. Sabihin mo maging alerto. Puntahan mo ako mamaya sa sala matapos mong matupad ang utos ko sa iyo. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ni Rene ang sinabi nito, dali-dali naman siyang tumungo sa silid ng kanyang mga kapatid. Pagkagising niya rito, sakto namang nakaamoy siya ng usok na parabang may kung anong nasusunog. Dala ng kanyang pangamba, agad naman niyang pinuntahan ng kanyang ama na kasalukuyang nakikinig sa pag-uusap ng mga panauhin. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat ang sunog sa dingding ng kanilang kubo na siyang naging sanhi upang tuluyan na silang lumabas ng kanilang bahay. Pagsilay nila sa lugar, bumungad sa kanila ang 7 kalalakihan na merong daladalang sulo. Nakatitig ang mga ito sa kanila habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, mahinahon naman itong kinausap ni Lolo Ukbit ukol sa pakay ng mga ito sa kanilang tahanan. Subalit sa ilang beses niyang pagtatanong sa mga panauhin, tila ba wala itong nais na siya ay kausapin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtatanong na mag-ama, muli nilang nasilayan ang isang lalaki na dahan-dahang idinidikit ang hawak nitong sulo sa dingding ng kanilang tahanan. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan na silang itaboy ang mga ito. Wala nang naisip na paraan noon sila Rene, gawa ng hindi naman nila yun maidadaan sa pag-uusap. Pagsilay ng mga panauhing papalapit silang mag-ama, dali-dali naman itong sinindihan ang iba pa nilang dalang sulo at walang pagdadalawang isip na inihampas yon sa kanilang kinaroroonan. Pagtama ng isang tipak na kahoy na merong baga sa katawan ni Rene, bigla naman siyang napasigaw sa sakit habang pilit yung inaagaw. Si Lolo Ukbit naman, patuloy na pinagtatataga ang mga taong yon upang maitaboy yon sa kanilang bakuran. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napalingon si Rene sa kanyang ama nang marinig niya yung sumigaw ng napakalakas. Pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung unti-unting nilalamon ng apoy. Nang akmang lalapitan na niya ito, bigla namang nandilim ang kanyang paningin nang bigla siyang hatawin ng isang tipak ng kahoy sa ulo. Pagbagsak ni Rene sa lupa, mabilisan namang kumawala ang kanyang ulirat. Sa pagbalik ng kanyang wisyo sa kanyang katawan, nasipat niya ang kanilang padre de pamilya na pinagtutulungang bugbugi ng kalalakihan. Bagaman hindi na yon nakakatayo, pilit pa rin nila yung pinagtatatadyakan
na parabang wala na silang balak na ito ay buhayin. Nang mapagtanto ng mga lalaki na hindi na nakakagalaw si Lolo Ukbit, agad naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, "Pasensya na. Trabaho lang." Matapos nitong makapagsalita, agad din naman yung naglakad papalayo sa kanilang bahay. Nang silang dalawa na lamang ang natira sa labas, agad naman silang nilapitan ng kanyang mga kapatid. Habang pinapasok silang dalawa sa loob, kitang-kita niya ang kanyang ina na pilit inaalis ang iniwang apoy ng mga panauhing ng bugbog sa kanilang dalawa. Habang nakahiga si Rene sa tabi ng kanyang ama, labis naman ang kanyang pagkabahala sa kadahilanang nasisiguro niya na nasa peligro ang buhay ng kanilang padre de pamilya. Nais man niya yung tulungan, alam niya sa kanyang sariling wala siyang magagawa sa kadahilanang hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Maya-maya pa, bigla naman niyang hinawakan ng balikat ng kanyang ama nang maramdaman niyang panayang panginginig ng buo nitong katawan. Nagsusuka na din ito ng dugo, indikasyon na merong pinsala ang laman loob nito. Makalipas pa ang ilang minuto, dumating ang kanyang mga kapatid upang lapatan sila ng paunang lunas. Kung ano-ano na dinoon ang itinapal nito sa kanilang mga katawan sa pagbabakasakaling magagawa yung makatulong. Habang abala ang kanyang mga kapatid, bigla naman yung natigilan nang marinig nilang magwika si Lolo Ukbit ng, "Wala kayong maitutulong. Humanap kayo ng albularyo. Bilisan ninyo!" Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung napahawak sa kanyang dibdib at kasabay nito ang paghinga nito ng malalim. Dala ng takot ng kanyang kapatid, mabilisan naman yung kumaripas ng takbo patungo sa baryo. Nang mapagtanto ni Rene na silang dalawa na lamang ang natira sa loob ng kanilang tahanan, pinilit niyang tulungan ang kanyang ama. Kahit wala siyang lakas para tumayo, naglakas loob siyang gumapang mapuntahan lamang ang kinaroroonan ng mga halamang gamot ni Lolo Ukbit. Habang nangangapa sa dilim itong si Rene, panay naman ang kanyang pagrinig sa naghahabol hiningang katawan ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang ginagawa nang masipat niya yung itinataas ang kaliwang kamay na parabang meron itong gustong abutin sa bubong ng kanilang bahay. Pagbalik ng hininga nito, bigla na lamang yung lumupaypay habang dahan-dahang dumidilat ang dalawa nitong mata. Sa isang iglap, lumabas sa katawan ni Lolo Ukbit ang dalawang kaluluwa na kulay puti at kulay itim. Ang kulay puti ay mabilisang naglaho, samantalang ang kulay itim naman patuloy na nananatili sa tabi nito. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, meron itong butot balat na pangangatawan at halos sumayad na sa lupa ang bisig nito. May matutulis din itong mga kuko at meron yung mga pangil na halos lumagpas na sa kanyang mismong panga. Namumula din ang mga mata ng nilalang na yon at sa bawat paglakad nito, sinusundan ito ng napakaitim na mga anino. Maya-maya pa, bigla namang kumaripas ng takbo ang nilalang patungo sa dingding ng kanilang tahanan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, wala nang nagawa si Rene kundi ang umiyak sa nanlalamig na bangkay ng kanyang ama. Namatay yon na nakabuka ang bunganga habang unat na unat ang kanyang mga paa. Umihi din yun ng dugo at nagluwayo ng napakabahong likido na merong halong mga maliliit na bato na bilog ang hugis. Sa pagbagsak ng mga malabatong bagay na yun sa lupa, bigla naman yung pinagpiestahan ng mga uod hanggang sa wala na ditong natira.
Papaano nasaksihan ni Rene ang pangyayari? Naroon siya mismo sa pinagbagsakan ng mga bato na nanggaling sa bunganga ni Lolo Ukbit. Ilang minuto pa ang lumipas, nakabalik na nga ang kanyang pamilya na walang dalang albularyo. Sa kasamaang palad, walang tumulong sa kanila noon, gawa ng natatakot din ang mga itong madamay sa kanilang problema. Nang mapag-alaman ni Rene ang tungkol sa pagtanggi ng mga kakilala nilang albularyo, doon pumasok sa kanyang isipan ang mga katagang. Masaya lang ang mga tao sa paligid mo kung meron silang makukuha at mapapakinabangan sa iyo. Sa pagsapit ng lamay, wala silang naging karamay sa pagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang padre de pamilya. Dahil sa ganoong pangyayari, wala na silang naisip na paraan kundi ang magpakalayo-layo sa lugar upang muling mag-umpisa sa wala. Makalipas lamang ang 2 linggo, umalis ang pamilya ni Rene sa baryo nang hindi nagpapaalam. Halos 5 baryo din ang kanilang tinawid noon hanggang sa marating nila ang dating pinagtirhan ng kanyang ina noong kabataan pa nito. Ngunit kahit ilang taon pa ang lumipas, nananatiling alaala kay Rene ang naging masalimuot na pangyayari sa dati nilang tirahan dahil lamang sa 2 pagkatao ni Lolo Ukbit. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo napakasakit lang nung nangyari sa pamilya nito nila Rene. Kasi isipin ninyo, ilang dekada nang gagamot si Lolo Ukbit doon sa lugar nila. Ibig sabihin, ganun din katagal na namayagpag yung pagkatao ng albularyo sa katawan niya. Kasi nga, sobrang dami nilang natulungan eh. Siguro sa pagtanda nito ni Lolo Ukbit, yung espiritu ng albularyo na nasa katawan niya unti-unti na ring nanghina. Tapos pagkakataon naman yun ng kaluluwa ng aswang na pagharian yung katawan ni Lolo Ukbit. Kaya ending, mas lumamang tsaka mas nanaig yung kasamaan sa pagkatao ni Lolo Ukbit. Pero parang hindi naman siya 100% kasi 'di ba, papitik-pitik lang yung nangyayari kay Lolo Ukbit. Ang kaso nga lang, sa dami-dami ng tinulungan mo sa lugar ninyo, sa dami ng sakit na napagaling mo, siguro yung mga naengkanto, mga naaswang na tulungan mo, sa isang pagkakamali lang, sirang-sira na kagad yung pagkatao mo. Pero hindi ko naman kasi masisisi yung asawa ng buntis kasi anak niya yun eh. Tapos papatayin ng inaasahan niyang manggagamot. Di ba ang sabi nga, ibinigay ng buntis tsaka ng asawa nito yung tiwala nila kay Lolo Ukbit kasi nga kilala to talagang manggagamot eh. Kaso nga lang, nanaig yung kadiliman, yung pagiging aswang ni Lolo Ukbit. Ending, gusto niyang patayin yung babae tsaka yung nasa loob ng sinapupunan. Siguro, gutom na siya eh. Gusto niya nang kainin yun eh. Pero yun nga, ang sakit lang talaga sa puso na isang pagkakamali mo lang, lahat ng mga mabubuting nagawa mo sa kapwa mo kinalimutan na. Alam niyo ba nangyayari talaga yan sa totoong buhay? Lalo na sa mga relasyon na isang pagkakamali lang lahat ng mabuting bagay na natulong mo, nagawa mo, makakalimutan na nila yon. Tapos mas gugustuhin pa nilang makipaghiwalay sa'yo dahil lang sa isang pirasong pagkakamaling nagawa mo. Yun lang yung napansin ko sa kwento na napakasakit lang talaga. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.